Guys, meron tayo guys, isda guys, oh. Bawang sibuyas, kamatis, yan, salay-salay, okra, pichay, at kangkong. Yan guys, yan lang ang lahok natin ngayon. Magsisigang tayo ng salay-salay. Yan, sinigang naman daw. Kasi nagkalamansi na. Pero, yung guys, salay-salay yan guys. Yan, maya na lang. Yan guys, igisa muna natin. Yan. Mag-gisa-gisa muna tayo guys. Yan. Gisahin muna natin bago natin sabawan ang ating isdang salay-salay. Yan. Kamatis guys. Yan. Yan guys. Yan muna ang ating lulutuin ngayon. Ang ating sinigang sa sampalok na salay-salay. Yan guys. Lagyan na natin guys. Yan. Yan guys, takpan muna natin para kumulo ka agad. Yan guys, tingnan muna natin. Yan guys. Lagay na natin guys itong okra guys para maluto na yan ating okra. Takpan natin ulit guys para kumulo na. Guys, nagulo na guys. Diba? Nagulo na ang ating sinigang. Guys. Diba? Pag may takip, padali lang kumulo guys ang ating niluluto. Guys. Lagyan na natin yung kangkong guys. At lagyan na rin natin yung isda guys para maluto na yan. Pag nagkulo yan guys. Ano na yan? Ulam na naman tayo guys. Pag tanghalian, sinigang. Yan, ito ang ating sinigang ngayon. Tanghalian. Magsigang-sigang tayo ngayon. Yan, lagyan natin ang kunting asinggay para mamaya magtitimpla na lang tayo. Yan. Pakuluin lang natin guys, ang pakuluin lang. Para meron tayo ng sinigang na salay-salay with gulay. Yan.
Okay, so kuluin na natin ang pakuluin guys kasi pag ano, malapit na maluto yan pag kumulo na. Yan. Yan ang ating ulam for today. Sinigang na salay-salay. Subukan natin yung sinigang. Salay-salay na sinigang. Masarap naman ang salay-salay na sinasabawan na may kalamansi. Testing naman natin sa sampalok. Diba? Pampaasim naman ang sampalok. Yan. Yan ang ating luto for today. And guys, so nakulo na siya guys. So, diba guys? Yan guys, ang mga simpleng luto ng Bicol. Yan. May iba naman daw, sinigang naman ang ilagay na pang-asim. Yan. Kasi karamihan, sinasabawan ay kalamansi. Lagi naman tayo magkakalamansi. Kaya gawin naman natin ang sinigang sa salay-salay na isda. Diba guys? Lagyan natin guys ng ano guys. Paminta, aji. At paminta. Parang may ano siya. Wala tayong panigang guys. Hindi naman bumili. Kaya okay lang yun guys. Huwag muna tayo magsisili ngayon kasi wala namang gata. Yan guys. Wow, wala pang pang-asim yan guys. Pero yung lasa niya na, ang sarap na. Yan guys, oh. Yan ang mga simpleng luto guys ng Bicol. Kahit wala pa yung pang-asim, masarap na ang sabaw. Kasi ginisa natin sa kamatis guys. Ang kamatis kasi minsan ay nagbibigay din na ng konting asim. Kaya ganyan ang sabaw niya, may lasa kaagad. Yan guys. Lagyan na natin ang sinigang sa sampalok. Yan, magsampalok muna na tayo ngayon. Oh. Yan guys. Tuwang-tuwa na naman ang salay-salay guys. So yan guys ang salay-salay. Isda. Ang ating luto niya kasi sa kanya, kalamansi, sabaw. Testing natin sa sampalok. Kung masarap naman siya. Diba guys? Wow, ang sarap guys. Tamang-tama yung nilagay natin asin guys. Nice. Yan guys. Nakaluto na naman tayo ng ulam. Tanghalian guys.
asim na naman guys. Lagyan na natin to guys. Para maluto na sila guys. Ang ating pandigmang pichay. Yan guys. Ang ating panghuling gulay na pichay. Yan guys. Madali lang naman maluto yung pichay guys. Kaya yan guys oh. Nakaluto na naman tayo ng tanghalian ngayong araw. Kaya hanggang dito na lang muna po ang ating munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi! Bye-bye!